Hi guys! Ang i-share ko naman ngayon ay font color, fill color, font type, font size, freeze pane, border, and filter. Font color, kapag gusto mong palitan yung color ng text mo, for example, ito gusto mo siya palitan ng color, punta ka lang sa home, tapos font color, gawin natin siyang black. Black. Yan. Fill color naman, kapag gusto mong palitan yung background color nung cell, punta ka lang din sa home, then fill color. Gawin nating light yung background kasi dark yung text. Ito. Font type naman, kapag gusto mong palitan yung type ng text, yan. Punta ka lang dito sa home, then dito. Palitan natin na medyo may design ng konti para maarte. Tapos yung font size naman, kung gusto mo palitan yung font size niya, punta ka din sa home, then dito sa tabi ng font type, merong font size. Gawin natin siyang medyo maliit ng konti or malaki, depende sa'yo. Yan, 14. Freeze pane naman, pag gusto mo, maging visible pa rin yung isang row, yung row or column, depende sa'yo. For example, ito top row, gusto mo siya makita ka, mag-scroll ka pababa. Punta ka lang sa view, freeze panes, and freeze top row. O, diba? Kahit pumunta ka sa pinakailalim, nandiyan pa rin yung header. Pwede rin naman, kapag may gusto kang, yung first column, gusto mo siyang i-freeze. Punta ka lang dito sa view, then freeze first column. Yan. Kahit punta ka sa dulo, meron pa rin, makikita mo pa rin siya. Pwede rin naman, sabay yung dalawa, column and row. View ulit, then freeze pane, unfreeze mo muna. Then, freeze pane mo siya. O, diba? Natira yung ito. Border naman, pag gusto mo maglagay ng border din sa data mo, punta ka lang din sa home, border, lagyan natin tick outside. O, diba? Pwede yan, depende sa'yo kung anong gusto mo. Yan. Filter, maganda itong filter na to kapag maraming laman yung Excel mo. Kaysa mag-scroll down ka pa, isa-isahin mo pa kung ano yung gusto mo. Tagalin muna natin yung yan. Diba, isa-isahin mo pa siya. Punta ka na lang sa filter, data, then filter. Pwede mo siya i-filter by color, by blue. Lahat ng blue lalabas. Pwede rin naman, for example, the month of December lang gusto mo makita. Ano ba yung kulay ng text niya? Red. Pwede rin yan. Filter by color, by font color, red. Lahat niya lalabas yung red. Pwede rin to, gamitin mo din to. Kung gusto mong hanapin yung nagsisimula sa letter H. Begins with H. Ayan, labas sa H. Kaysa isa-isay mo pa siya pababa. Isa ka pa. Pwede rin, may nahanap ka lang na certain data. Contains lahat na merong bill. Nilalabas lahat yan. Gusto mo filter yung mga may gusto ka lang hanapin yan, pwede mong ends with 0. Wala.
That's all. Thank you.